against BREN. Oh, for sure. We have the draft. Yes, Butters, you want to say something? Actually, medyo surprised nga ako na nauna pa mapili yung Hanzo. Yeah, Kaysa Kadita. True. So, kumbaga kasi sa ating meta ngayon, more on team fight tayo. And Oriented, I don't really think that Hanzo is more on team fight. I think Adita is more leaned on that side. Okay. Now, Minsitar ang naban, and katulad ng sinabi dito, is the Grak. Parang Zendex, Grak na kabinan nila. But dahil nga naban ito mga Tor, like the Harry and possibly the Kimi, ano yung mga contested topics for BREN and for Cignal Ultra? Because BREN will get first pick, 2 picks naman para Cignal Ultra. What do you think? Definitely Kaya and Cho. So, Kaya and Cho. both support duos ng magkabilang team ay talagang focus dito sa mga heroes na to. So, without the Grok, D has no choice but to rely on getting the Cho. Pero for sure, BREN Esports has a high chance of stealing that away from him. Yeah, so pwede nilang iban dito. Basically, pwede nilang iban yung Chu, pwede nilang iban yung Kimi. There's a lot of stuff that they can ban. Pinag-iisipan nila to ngayon. But for me, if ilan nila yung Kimi, kung first pick yung Chu dito ng BREN Esports, and there go, Lolita will be back. So pwede i-first pick dito yung Kimi, like I said, pinakamalakas. Then pwede dito sila, yung Cignal Ultra mag-pick ng Chu. Okay. And then yung last tank, i-late pick na nila yon. Okay. Parang show muna and then get a core na pwede sumagot dito sa Kimi, for example. Pwede nila makakita. Okay. So maybe ang pwede nila gawin is yung Cho is parang magiging AD muna and then meron sila Kaya as their tank. Tapos saka sila pumili ng last tank for themselves. Pero still pretty open para Cignal Ultra. For BREN Esports, ano naman yung kanilang mga picks for core this time? What do you think? I think probably an Akai would be good. And seeing the Alice right now for UG, that is a good zone out hero para kay Kimi dito. Okay. Ang inaabang ko na lang dito yung kay Rebo, which is probably going to be the Nana and the Selena. Oh, baka Hover lang. Tamang hover lang. Hop. Napapangiti. Okay. So this is a good formula. I mean, zone out hero is going to be the Alice. Yeah. And at the same time, Minotaur as well acts same as the Akai. Yeah. Diba? Gusto ko yung reaction ng crowd nung sumilip si Farso. Oo nga parang pwede pa natin makita medyo from season 1 finals. Cignal Ultra, next set of picks for them, ito na. Pagpapakita na sila ng mga core. For Mage and for Assassin, what do you think are their priorities dito? I mean, pag pinik nila yung Farsa doon, pag-counter pick agad ng Cignal Ultra, so pwede silang kumuha ng Hellcart for Gusion. Ang dami pang open there, go Hellcart will be pick. So dito wala nang pag-asa yung Farsa. I mean, I love to see it. Farsa. Ginamit nila sa MPL Season 1, ginamit nila sa MSC, Farsa, champion for UG, but then it's impossible para sa Hellcart. Yeah. Kailangan nila kumuha dito ng mas maganda pang pick. Maybe a Claude is good. Tingnan na lang natin. I mean, yung Gusion din. Yung Gusion is also available. Akai ang mukhang pinipili ng BREN Esports. Naman nag-cheer na ang mga fans natin dito. Well, I think yung Claude deserves merit sa discussion dito for BREN Esports. Pero mukhang ang kunin nila is something medyo off-lane-ish. Yeah. Something like Tamus, now Leomord ang kanilang choice. Cignal Ultra, ano sa tingin nyo yung kanilang last pick dito, mga Chong? I mean, sa akin gusto ko dito, kung kailangan lang mag-last pick, pwede lang gawin yung Chu Fighter, but then they have that Kaja Super Squishy, then kumuha sila ng Digi. But then Digi is not an option kasi nga Kaja lang yun eh. So, hindi. So, Chu Tank to lalabas dito. So, free Minotaur ulti dito, pati kay Akai. For sure. And that is going. Merong in-hover dito, si Selena, which is what when you recall from a group stage na mention to ni Butters, napansin natin paulit-ulit na nahihirapan ang BREN Esports against sa Selena. Yeah, and kapag kinuha nila yung Selena dito, this doesn't really mean na wala silang tank. Ang pinapakita lang na Cignal Ultra dito na hindi namin kailangan lumaban ng harapan sa inyo. Kailangan lang namin magpatama ng Abyssal Arrow. Yeah. And it could be well for the good. Now, you have the draft, ladies and gentlemen, on BREN Esports. Nag-close out nila with Leomord, while Cignal Ultra, Selena, and a Tank Show with Kaya. Ano ang inyong mga predictions? I want to know your predictions. Let's start with Butters. Who do you think is gonna win the game 1 of the finals? I have to go with BREN. BREN. Kahit sabihin mo may Selena yung kabila dito, I don't really think kapag nahuli sila ng BREN dito, makakalaban sila eh. So, I go for BREN. 1 vote for BREN. Zendex, what's your vote? I'm going for BREN as well. They successfully drafted the Kimi plus 4 durable heroes here. So, we saw that time and time again. So, BREN Esports. Yeah, BREN Esports, 2-0. Now, Doggy, ano sa tingin mo? I will say BREN kasi first thing first yung pang-counter kay Hellcart is Akai. Okay. And then meron silang Minotaur to sustain that. Mabilis yung CC nila, crowd control. And then they have Coco with that Leomord. Pwede silang mag-scale to late game. And then you have that Alice early to late game din.
I mean, Covered lahat covered eh. lahat. I mean, ano pa masabi ko, perfect draft pick against kanila. Favor ulit sa kanila. Now, key dito kay Few. Pag tumama lahat ng arrow, he can burst pag tumama yun sa core. But then Okay. if it is a tank, tumama kay Akai, insta-ulti. Yeah. Yeah. So para meron pa rin namang win condition, as you're saying, ang Cignal Ultra. But it is 3-0 clean sweep para sa ating Panel 4, BREN Esports. Let's see what Manjin and Shinbo thinks about it. Take the floor, guys. Mga ka-ML, live from Ayala Mall Circuit, Makati City. This is the Mobile Legends Bang Professional League Grand Finals. At kami ang inyong magiging shoutcaster. I am Shipu with a one for an eye. At ako naman si Manjin at kami ang Manjin Tandem. Para dito sa ating Best of 5 series, the very best players of Mobile Legends of Philippines, BREN Esports versus Cignal Ultra. Huwag na natin Patagalin. tayo, sumugod na Sa The Land of Dawn, let's go paring Shinbu. Parang nag-rematch lang. Back to back to back to back to back. Lahat na ng tupak na meron dito paring Shin. Balik na Maraming salamat sa lahat ng nanonood ngayon dito. It's time, showtime. Si Pain ang gagamit ng Minotaur. Si Ribu ang gagamit ng Alice. Yuji as the Kimi, Hayes as the Akai, and si Coco naman bilang ang Humor, pare. Para naman sa red side, pulang-pula, Cignal Ultra, Yaku for the Hellcourt Tets on this Kaya, Disanya Nakagura, D for the show, and Few for this Selena. Ngayon lang ulit lumabas yung Selena sa ating game. Pinag-uusapan ng mga panelists natin to. Selena nga ba ang weakness, pare koy, ng BREN Esports? Yun Kung na nga. hindi nyo na itatanong sa lahat ng mga naging talo ng BREN Esports, sa Archangel Onage, sa Finesse Solid, laging may Selena because of that Abyssal Arrow skill na after matamaan ng 5 segundo, pwede nang mag-go, paring Shin. First Naman, blood. usapang teamfight dito, malaki ang lamang ng mga membro ng BREN Esports. Pero ibang kwento natin dahil naging 1-1 kaagad after the first blood. Dahil kini the members ng Cignal Ultra, may piso pa kaya makukuha. Hindi, 1,000 pounder pala yun si Hayes. 1:1, napakainit. 22 ang lamang pero hindi pa pala tapos. Hindi pa. Dahil yung Soul Eater, kitang-kita mo naman, kakasabi lang natin. It's up to Pew para dito sa Cignal Ultra, pero sa BREN Esports naman, present dyan yung hero ni Yuji, which is si Kimi. Si Kimi, pre. Si Kimi na naman, pre. Pag-usapang Season 2 playoffs, no? All has been successful in using this Kimi. Parang 2 beses lang yata natin nakita to natalo. Napaka-balance. The ultimate Armalite technique. Nitong hero na to, Turtle mga resurrecting kaibigan, soon. very interesting outcome nitong laban natin kasi nagkaroon tayo ng engagements on both sides of the map. Correct, Usually, makikita mo itong mga teams na to, team fight kagad ang kukunin nila with 4 members at the least. At yun na nga yung sinasabi natin na nakakainis na nag-connect. Abyssal Arrow on to Pain. Abyssal Arrow on the pain, pero makikita natin na medyo madedelay na yung item ni Rebo dito for sure because of that 0-2. Kailangan lang i-make sure ng Cignal Ultra yung aggression nila ay tuloy-tuloy kalaban yung BREN Esports, pare. And tingnan mo yung pump fake na ginagawa ni D and ni Pew. Meanwhile, in the top lane, flicker out si Coco. Naburn yung flicker ni Coco, mga kaibigan, malaking kawalan yon. And of course, that is the signal for the Ultra to take this turtle. Ladies and gentlemen, got 3 members. 3 members nga ba? Yeah, invested. On the Kumpara ko rin ang turtle. pag- Oh, tama. Si Gong Pagong, nakuha na dito ni Disenya. Kakaiba to dahil kaka-level 4 lang ni Coco and ni Pain. Ladies and gentlemen, usually, pag pro player ka, 1 minute 40 seconds, nagpo-4 na yung mga yan. So, ibig sabihin, medyo na-delay sila. Eto na ang knockback na ginagawa dito. Pero sa bandang taas, nakaisa. Meanwhile, Nakakuha ng isa, mga kaibigan, pero ang kwento natin, nasa baba, Ribo! Sabi nga ni Yaku, mamaya ka sa akin kanina! Pero Kanina ka pa! nakakuha nga, ICD! Oh. Ginati naman para kay Hayes! 2-4-1 pa rin sa ating screen, and Cignal Ultra takes control dito sa may bottom lane. tuloy-tuloy ang aggression, pare ko. Siyempre, with that kaya pick one way to defeat BREN Esports, umpisahan nyo ng suntukan kagad. Wala nang tingin-tingin, wala nang amba-amba. Sapak agad, left jab, right jab, uppercut. Yapi, kung pwede ka sumipa sa boxing, sipain mo na rin, mga kaibigan. Of course, bring in the Pain. Captain Pain, nasa naman ang pagbibigay. El Capitan! Ng signal. El Capitan! El Capitan is down! Tapos sundan mo pa ng mage stand yan! And that's gonna be Yuji. 2 members block out mula sa BREN Esports. Grabe, tuloy-tuloy ang pambubusabos dito ng Cignal Ultra. Hindi pa nagkukol yung referee. Sinapak na agad nila. 3 minutes in, and this is how you control BREN
Esports, wag mong ibibigay sa kanila yung 2-minute advantage na yan para and knowing na si Coco medyo na delay. 4 minutes na tayo, dapat pwede nang magkaroon ng mga core item at mukhang malapit na para sa Cignal Ultra. Malapit Maricoy. na mga kaibigan. I'm actually looking forward kung meron ng ice cream magkaya na mabubuo dito si UG, pero he's actually making that build for the Blade of Despair because of Despair, multiple Legion Swords para dito sa Teka, nilabas ang kabayo dito. Fresh from Santa Ana, sinapak! Wala nang karera Wala sa nang Makati karera sa Circuit. Makati Circuit. Nakaalam yung barbell ni Leomord, mga Mas kaibigan. masakit ang sipa. Siyempre, dito ni D against kay Barbiel. Isa na lang Maricoy. parang napaka-inherent no, nung kumbaga nag-agree tayong lahat na Oo. tayo ng kahinaan mula sa BREN Esports at yun nga, lahat tayo nag-agree na unahan mo sila. Unahan mo sila. Uunahan mo sila. Unahan mo sila. Uunahan mo sila. Yun Lalo lang. pa kung meron kang Selena din dito. Oo Yun na nga, naman. Abyssal Arrow. Baka -1 ka lang. Maka minus one. Pag tinamaan ka kasi ng abyssal araw ni Pew, 5 segundo, pwede ka mag-alta, pwede ka mag-message. Pwede ka mag-status, Pwede pwede, ka ka manood ng mag-status, streamer oo. ng Mobile Legends, magsawa ka, ang dami mong Ang magagawa dami mong sa magagawa. sobrang tagal nung crowd control. Kaya namin sinasabihan kasi kada segundo ay importante sa paglalaro ng Mobile Legends. Yung 0.1 seconds na yun, pwede kayong matalo, boy. Very interesting Oo. talagang items coming in from UG. He's still entering this one. Ay, Very naku confident. BOD ba naman yung kanyang inactivate mismo? Tapos yung Turtle down dito. Pero nako, eto na ang kabayo ni Paring Coco. Yan, digidig. Habang bumabaril si Yuji. Missile mo, bes! Nakaisa pa si Kuya Coco dito, pero pinagsisipa-sipa siya ni Kuya D. Napaka-ironic naman yun. Kabayong pinagsisipa naman. Coco ay napitas. Uy, ginawa buko siya. Hindi. Buhay pa rin, mga Ay! kaibigan. Coco was able to walk away on this one. Pero tumatakbo na si Kuya Tets. Takbo, pero hindi. Lumilipad pala siya. Lipad habang may ere. Tinamahan siya dito ng missile, pero Mamba out for Cignal Ultra. At ang ating estado pa yun ay 4-9, mga kaibigan. Nakalamang na 2-1 dito BREN Esports. Doon sa engagement dyan sa may Turtle. Nakabawi na dito si Kuya Coco natin. 2-2-2 ang kanyang score. So medyo balance na. Ah! Ay, nako po. Mga kaibigan, si Selena Gomez. Si Selena G. Si Selena G. Nadali si Coco Martin. Nadali. mga kaibigan. Kakasabi lang natin na nabawi na ni Coco Martis yung kanyang kahirapan, pero nandyan si Kuya Pew para i-secure yan, paring Shin. Pinamigay ka agad. 4-0 4-0-2 para kay Few dito. And I think eminent threat na talaga yung Selena natin as we enter the mid-game. Medyo threat na rin yung damage ni Disenya dito. Hindi pa namamatay si Disenya sa kanyang team, Parikoy. At if I'm not mistaken, meron na siyang fleeting time. And Yaku also having the Blade of Despair. Medyo mataas ang sustained damage na ngayon, Disenya, pare. Mukhang pick up yata talaga ng Cignal Ultra. Yung momentum na nakuha nila mula sa laban nila sa Pines. Nakakapaggulat, mga kaibigan. Game 1 and 4 ng ating sitwasyon. Correct. Not the usual sight to see against the BREN Esports squad. Ang laking tulong na rin kasi ng Selena dito and mukhang handa ang Cignal Ultra doon sa composition ng Kimi. Ladies and gentlemen, kapag you're going against a Kimi lineup, yung mga nagba-box out na mga Brusco boys, yung Oo. mga bouncer ni Kimi Yapi. na humaharap, yun yung pipitasin nyo Yung mga ng isang moderator. mabilisan. Yapi, Oo. pero ang laki ng nakap na nagawa ni Payne dito sa mga membro ng Cignal Ultra. Hindi na kailangan. Bura! Ang alis dito, mga kaibigan. Gagawing samyum si Payne. Pero tingnan natin yung enough lang din. Yung damage na magagaling. Wala dito sa mga taga-Cignal. Pero tingnan natin si UG dito, suma-sidestep. Pero si Payne, ayan, baka mabuhay. Baka ba? Mega kill para dito. Baka Pero ba? yan, Rambo Jackson, Ah! Kuya UG boy. mga Yan, kaibigan. ay! Tapos napapasok si Tisaya. Napabalikan ng payong. Payong kapatid. Yuji makes that on a mania. Yan, ratatatatatatat. Barilin mo, bes. Barilin mo, bes! Ah! Sabay takbo, pasok si Coco, pero hindi nakakuha ng sundot dito. And BREN Esports is still with the momentum into the top. It is 2-2 and BREN Esports coming into this game. Walang kaduda-duda, Kuya Shin. Oy, hop, Kuya Tets. Hop, tinawag ang kabayo. Yapi, tinakuha na lang. Tinakuha lang. Okay. But the story of the game, Yuji, napakaganda ng positioning doon sa bandang top lane. At Oo. eto na naman tayo. Teka lang. Layo nun na. Layo nun. Mula sa layo dulo nun. ng walang hanggan yung pinanggalingan ng Abyssal Arrow dyan. Oo. Ladies and gentlemen, nag-pay off talaga yung BOD na dala dito ni UG. Payne once again, 2-man knock-up coming in from the Minoan Fury. Pero hindi naman talaga Minoan Fury or team fight na kailangan nila makuha dito. Si It's gonna be the circle Pagong. mismo. Tingnan natin sino kay Gong Pagong na napunta ngayon sa mga taga-Cignal Ultra. Mission accomplished para sa Cignal Ultra. Walang munang mag-aasim. Pagkakuha ng gong-pagong, mamba out tayo.
tignan natin, maghintayin natin yung cooldown ng mga skills natin. Kuha tayo ng mga items, paring Shin. Yun na nga mga kaibigan, we got the Lightning Treasure available naman rin dito para kay Desenia. And on top of the Lightning Treasure, yung Beast Pillager yata pabuo na ang Elegant Gem. Para kay Elegant FU Gem. dito mga kaibigan. Athena Shield para kay Pain and you got. Pero pare, Oo. kung pagmamasdan mo yung score ni Ribo Ni dito, Ribo. 0-5-2, isa pa lang yung core item niya. Oh my G! Actually, curious nga ako sa Curious ganitong ako, klaseng baka build mag-winter transition ka agad to. Naka-leather jerkin tapos buko sages tsaka magic wand naman. May konting spike pagdating dun sa damage items dito in terms of magic nga mula kay Ribo. Pero I'm not so sure. Talaga there's a heavy demand that he has. Oo. He's supposed to have 2 core items by the 9-minute mark. Ngayon na. So medyo na-delay siya dito kaya kinuha niya pa yung crab coin na tinatawag doon sa buffs. Meanwhile, eto na ang Cignal Ultra pushing in the mid lane. Kung papansinin po natin ang ating minimap, kinokontrol lang. Pero teka lang, bago ako magsalita. Si Captain Pain, mag-full bar yan. Captain That's gano'n naman yung one El range. Capitan, At no? nakuha niya naman yung flicker in, pero masyadong malalim at wala namang makukuha lang din sa mga membro ng Cignal Ultra. Nagkakamataan, hinila! Dito ka lang! Hinila sa dulo ng walang hanggan! Pero doon sa kabila, ikot-ikot lang para kay Hayes! Ikot-ikot lang. Pero si D, nandun sa bandang buwan. Eto na, nagpagabi na naman si parang Yabi. Eto na, Kuya D. Kuya D. Nirarat-rat na naman. parang Napakasakit, Kuya D, at ang daming tira ni Yuji, mga kaibigan. Ito ang Rayga na marami ang bala, hindi lang 4. Tingnan mo naman si Yuji. Bayad na naka-double kill, naka-triple kill. Meron bang batrang makukuha din? Ay nako, kumbaga, sa pelikula, sabi ni Yuji, 100 bala ka lang. Unlimited na bala, Kuya Shin, hindi nauubusan. Hindi nauubusan. Space Impact Gaming. Ang dala dito ni Baring Yuji. Ladies and gentlemen, the KDA right now on this Kimi is 8-1-2. Do take note na dito sa ating Season 2 playoffs, we've witnessed a Kimi that was able to land a Savage. Dito sa Ayala Dalawang Circuit. beses nag-savage dito sa Ayala Circuit Mall. Paring Shinbu, itong hero na to, this is the meta right now. Pag sinabi po nating meta, para sa mga nanonood sa atin ngayon, ano nga ba, Kuya Shin? Itong meta, ito yung pinakausong strategy ngayon. Yes, most efficient tactic available. Kumbaga sa chess, pag uso yung 4-man mate, yun yung laging ginagawa ng mga players. Oo, di ba? Kapanog pala ng masa yung naman, meta. pasok naman. Pasok naman. Nag-chess ka ba nun? Oo naman. Pero teka lang, bago natin pag-usapan yan, Kuya Shin. Kala ko tricycle damage ka lang mga kaibigan, pero si D, mabakat na lang dito. There is the zone coming out from Pain na nakamagkabol naman dito. Siyempre si Paring Ribo, pero last hit pa rin ni Yuji mga kaibigan. Medyo nawawala na yung control sa laban. Dito na mga taga-Cignal Ultra with Pain getting that new Binawa Fury. Para kay Pew, tanggal dito yung mga membro ng Cignal Ultra. At atras na lang muna, talaga sila Desanya. Yaku just going for the wave clear here, pero knock on the door na ginagawa ng BREN Esports dito malaki against Sig. Isang mabilisang legendary para dito kay Kuya Yuji. And the setup wins games. Mga Pre. Besiwa, 15-14. Kayo ba ang comeback king? Sabi dito ng BREN Esports, no. Nakuha na naman ng Nakuha na naman ng BREN ang momentum nila, paring Shinbu. Palagi, the Mage Dad is really doing it, ladies and gentlemen. Ayahay lang ang buhay. Ayahay lang. Pabaril ba? Energy transformation lang, chemical Oo. refinement lang, balik lang ng energy, tapos banat lang ulit. Joysticks lang. One games lang. Tago-tago lang sa pader, Oo sa likod nga. lang ni Pain. Parang chill-chill lang. At tamang slide-slide lang si paring Yuji dito. Pili ko Parsa na next game. Kung nagkaroon po tayo ng next clash, atin pagmasdan kung paano gumalaw si Yuji dito. Kailangan mahuli. Isang mahirap na hero para sa mga ML players natin. Yeah. Kasi hindi ka sanay, hindi ka pumipindot nung sa right side masyado. Mas pinaprioritize mo yung joystick mechanic. Yep, mula sa lamang na nakuha ng Cignal Ultra sa early game natin as we enter the mid game right now. BREN Esports is sitting at a 4K gold lead, already knocking its inhibitor turret here in the mid. Not to mention with the Lord, pushing with them. Kumakapit, humahawak na lang sila, Kuya Shin. Hawak kamay na lang sila dito sa kanilang base. Eto na si Kapitan, si El Capitan Pay. El Capitan, dalawa silang malaki yan, ha? Dalawang malaki yan, Full range yan, Bobby D. Buti na lang siguro, walang flicker yan. Hindi natin alam. Na-burn na rin yung Abyssal Arrow dito. Mag-iiwan ng payong mismo si Desanya. Yun na nga, yung sinasabi natin mula kay Pain. Malaki yan, malaki yung cheer na nagkagaling. Pero with the Hurricane Dance. Pero eto, nagpagabi dito si Paring Coco. Pero ayun na, masakit pa din talaga si Paring Yuji doon sa bandang gabi, mga Bobby D. Pero eto, 1-for-1, Ribo. Dash in si Paring Coco. Pero dash out naman si D.
Sige, nakapag-depensa daw onte Oh. yung Cignal Ultra. Pero tignan natin. Abyssal Arrow para kay UG pero masyadong malayo din. Ganun talaga no, kalala yung Abyssal Arrow. Ang Ang layo layo nga ng talaga. exit. Pero depende din kung i-engage mo nga ba. Kung ganun ba naman kalayo at masyadong malalim sa mga base ng kalaban, hindi mo rin magugustuhan yan. Rebo here, flowing blood papasok. Tapos ganda ng timing para mawasak. Dito na ba yung Riveter turret? Tignan natin dahil the Blood Oath has been activated by Mr. Rebo. Pero eto na ang kabayo natin. Mr. Pew tumatakbo. Pero ayun, Kuya Eugene na naman and the Coco. BREN and Company. Tuloy-tuloy na Oo. lang ang pambubugbog. Hindi natin dito nakikita sa yung dead base. timers dito pero buhay pa rin si Disanya. Yako na nagpagabi na. Pwede yan kumalmot. Malaki ang bawi ngayon mga kaibigan. Simbang gabi. Ang kanyang ginagawa kahit tapos na. Ang ating Pasko mga kaibigan. Umalis kayo dito. Sabi ng Cignal Ultra. Depensang Marino para sa Cignal Ultra. Oh my God. Umabot na sa point na nabuhay na sila and BREN Oo. Esports masyadong nag-overstay. At hindi ko alam kung mga comeback kings nila to. Wala kang inhibitor turret. Kung- Halos 30% ng base mo nabawasan, men. Kapag na-comeback Kings Oo. ng Cignal Ultra, itong ganitong klaseng sitwasyon. Diba? Hindi Sa kanila lahat ng TV channel. Kanila lahat ng TV channel. Oo. Hindi na rin din sila si Comeback Kings. Comeback Lords na Comeback sila. lords na sila. Comeback Lords Kung na sila. makapak mo to, sobrang hirap mga kaibigan. You can actually see the item check here. There is a ray of hope coming in from the likes of Yaku with 5 core items built. Kasama syempre yung boots dito. Hindi natin alam kung mabubuo dito mula sa physical attack dagger Dagger na. Ay, well, nag-Legion Sword. Nag-Legion So, Sword, malaking damage spike din yan. Mga kaibigan, fleeting time also available towards stats. And of course, steady pa rin naman yung growth ng item dito ng mga taga-Bren. Wala na tayong, ito na po yung point ng laro na wala na tayong pakialam sa nangyari sa early game kanina kay na view dahil lahat na sila ay may items. Magsisimula na lang to kung paano makakambak ang Cignal Ultra. Gagawa ba sila ng magandang play dahil sa sitwasyon ngayon. Sa sobrang hirap ng sitwasyon nila, parang isang buong araw bumagsak sila sa thesis, napako sila sa pako, isang bad day, paano ka makakambak sa ganon, paring shit? Nawalan ka ng New Year. Nawalan ka ng New Year. Hindi ka dumating ng 2019. Hindi ka dumating ng 2000. Ang hirap naman. Ang hirap nun, pre. Yung kalendaryo mo hindi gumalaw. 1917 into our scoreboard with a 5K gold lead at the hands here of BREN Esports. If we are seeing any comeback mechanic possible here, it might be a team fight outside the base of Cignal Ultra. Medyo hindi na nila afford na makipaglaban sa may mismong base nila, ha? Dahil wala na Correct. silang inhibitor turret. At ang hirap na rin nito dahil po yung mga minion waves, lahat ay pumapabor na sa BREN Esports. Copy. At ayan na, lumabas na. Si Luminous Si Lord. Luminous Lord, Level level 2 Lord, na kayang-kaya kunin kagad ng BREN Esports. Ngayon pa nga lang nabuo yung Lightning Truncheon Ni Rebo, no? So medyo behind pa nga si Rebo in terms of itemizations dito. Or very interesting siguro. Pero prioritize yung Clock of Destiny. Wala na eto na. intro-intro. Ginawa kagad debate dito. Ang ganda ng pasok na wala pa naman yung Kagura. Bigla-bura na rin yung ating show, mga kaibigan. Na tatlo na lang ang natitira sa mga membro ng Cignal Ultra. At mukhang tapos na ata ang laban. 1v1 with the Great One. Coco versus Yaku. The Kabayo versus the Kalmot. Oh! DPS hindi tumama dito. At si Oh! Let's na ata ang may iwan. Buhay pa din si Coco natin. Kuya TPS, True Brown Style, pre. Oh my God, guys, ladies and gentlemen, si Yuji bumabanat-banat pa ng konti. Pero the minion waves knocking into the base, tapos they have all their heroes in. Ladies and gentlemen, this game one will go to BREN Esports. Proving once again na BREN lang ang malakas. Well, game one. We got game one. Pero game 1 pa lang. Game 1 pa lang. Sa best of 5 natin. Wow. Medyo close game. Oh. Sumubok ang Cignal Ultra. And again, ang kalakasan, ladies and gentlemen, ng BREN Esports, mid-game, early game, mid-game, late game. Alam mo yung Experience-wise, alam nila kung paano kontrolin ang mapa. Kabisado nila kapag kunyari, lugi sila sa bottom lane, let's take the top lane, let's take the mid lane. ang weird sa BREN, no? Pwede mo naman lamangan yung BREN. Pero pag binigyan mo ng bawi yung BREN, bawing-bawi, man. Bawin-bawi. Bawing-bawi. Bawin-bawi, ma. Bawin-bawi. Bawin-bawi. Well, tingnan natin, game 1 pa lang naman yon. Oo, game 1 pa lang, game 1 pa lang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.